You are not beautiful the first time I met you. Agay dahi, sikita adto dahi, uy. Char lang. Tilawak ko eh. Bahog ilok, haha, joke. Maldita, syempre ka na, Jude. So far, wala ko yung bahog ilok. Duh, I'm 26 and you're 28, bitch. Anong maayo kumanta mo tambag pati sa gugma? Pero sa laing tawo, kita mismo, dili na to kaya ma-apply once kita na ang naigo sa gitawag nga gugma. Hashtag ask Doña Baliana. Dita pero, butan siya kay ko eh. Stroke ko na, malaspagsig sa mo. At first, abi na kong mamili kag friends, o lisod ka amigahon ba, pero di man buutan kayo ka. Kita mo! Di na ka di mo! Kagwapa da. Virgin. Asa dapit kay, you know, I was so, basta nalipay ko, I'm elated. I just want to announce basta akong i-announce ninyo nga 1,700 subscribers na karon no. What's up mananap, it's me Doña Baliana and welcome back to another episode of Doña Baliana Vlogs. So, update lang ta mga kabalyanatics, no? Murag, it's been a while nga nawala jud ko sa YouTube. Murag, padung na jud siya 1 month. But anyway, yes, I'm back. Third week na sa kong Bell's palsy and I'm getting better na. Kung ma-check ninyo karon ang ako ang face, medyo may kuhan pa yun siya, asymmetrical pa ang ako ang nawong. But hopefully nga ma-okay na ko. Kaya na ako or nami event karong September 25, 2019 sa 7-Eleven Ozamiz City. So mo ni siya ang pinakauna nga 7-Eleven sa Misamis, Occidental and Zamboanga Peninsula. Featuring of course ang atong guest celebrity. Pinakagwapa nga vlogger, influencer o Bisaya content creator, si Steffi Jardin. And yes, you hear it right, mag-collab ng duha ana. So, ana na siya. So, I receive an email from Gwen, one of Cebu's influencer. So, I actually asked her to create a poster for Steffi. And butan jud kayo siya. Thank you so much, girl, for helping me out sa poster. I'm still recovering. I'm still recovering sa akong Bell's palsy. So, mo to siya, third week na nako karon and I'm still taking my medicines pa. Like, the prednisone. Kung nakabantay mo nga murag medyo nag-moon face jud ko. Dayon, nag-vitamin B complex head ko. And, ito pa man ito kong mga tambal, uy. Makasmile na ko gamay. Pero, nag-up something. Ma-move na nako. Akong ilong sahal. So, laban lang yun tas. So, I believe nakabalo naman yun mo kung sa'y title ani nga vlog, no? So, kani nga vlog ito, wag di siya o people's assumption about me, influencer edition. Tagsa-tagsa na ito basa ang mga message gikan sa mga tao nga akong gipangayuan o assumption kung unsa gyud ilang assumption ni Doña Baliana. Guys, before ko mag-start sa akong video, ayog kalimot og subscribe sa akong channel, i-click ang notification bell. Daw, basta i-click ang bell button. Okay, para ma-monetize na. Char lang. Nakuha ni siyang amigo. So, ginganlan ni siya og Mr. Pastillas. Si Chard Ocampo. Tanawan ang ihang message. Hi, what's up guys? I'm Chard Ocampo and gusto lang ako i-flex ng akong mama bear na pretty ka sexy, pretty ka guwapa. Sa guwapa kay kaniya. Well, I'm here for she's asking for assumption video. So actually, the first time I met her was I think 2016 and
Mama Be is what you see is what you get. So actually, siguro ano na lang, ako assumption sa'yo ha, siguro at first, bitchy, bitchy-itchy. So, Nasakitan ko. Char lang. actually, butan mo kayo sa nagpapag. Da. So, kumusto rin mga pati. Yun. First pa lang yung nagkita kasi parang siguro namin close. Get well soon. And I miss you. And magkita na ako. I love you. Aww, ka-sweet. I love you too. So, yes. Ato ang collab in town natin man na kay murag dugay na kitang sinabot ug wa pa gyud in town ta naka-collab. Tungod nga mohatag na ko og assumption mo ni siyang pinakabayot sa tibuok Cebu. Naa siya show karong October 26 sa Baicon. So, dili ra kay siya. Daghang mga influencers all over the Philippines ang mo-attend. Like Mimeo, Erwan Yusaf, Benedict. Di ko sure if na si Benedict. But, kita pa to eh. Basta daghan kayo. Si Kimpoy. Basta. So, tanaw na to be kung unsay message aning bayuta. Share lang. My assumptions about Doña Baliana. Well, you know, before I met Doña Baliana, I thought he was going to be a loud, noisy bayot. And I was right. Wala ka siya ka-prangka, no? Nga murag, ra ka, dali ang assumption. Laban ni mo eh. But anyway, Di, I miss you so much and happy kayo ko nga na-meet ta ka and friend ta ka kay generous kayo ka and grabe, dili jud ka dalo. Whenever nga magkita ta, mubangka jud ka, ipadayon gyud na, char lang. But anyway, bitaw mo balik og Cebu puhon, hope nga magkita ta and magbanding na sad ta kay gimingaw na kay kunin mo bayut. Ato siya, laban na gyud ta. Kani siya ang amigo sa kong igagaw kay wa ko kabalo nga nagkuyog na day niya niya event birthday sa kong igagaw niya. Wa ko kabalo nga siya dito. Pero ayaw ka kay singer na kanya akong friend nga influencer, no? So lamit ka rin nagkanta. Okay, pasok. Pipo daragal atong tanaw ng video. Kanang abi na po sa unang kanang Doña Baliana kay persona ra niya sa likod anak kahi kay mangulat ta ba mapikil kay manumbag. Grabe sad ka manumbag. Doña Baliana dagit also apigin ako Doña Baliana kay kanang attitude problem. Attitude problem. Tinuod jud ay. Sound ka. Thank you. And of course, ang sunod nga atong pangayuan og assumption walay lain kundi ang pinakagwapa nga Binibining Cebu Heritage 2018. Kay murag excited na gyud kay siya mulang tawa ni nga vlog and dugay-dugay jud ako wala ni ma-shoot kay tungod sa katong experience nako about my Bell's palsy. So atong i-play. Hello everybody, this is Dominic Pigzon, your Binibining Cebu Heritage 2018, and I have been given the task to give my first impression of Ron, or is Doña Baliana. Well, we met just last year around October during the Kevlar Organic Collection launch at SM Norway, and I thought that he was a very friendly, sweet, approachable person by the looks of it. During the event, he was around his friends and he was just walking around, and we finally got the chance to take a selfie together, and he posted it on his IG story and even tagged me, which I thought that was really cool. So it was a very good first meet. And Ron, I just wish you more success in your chosen path or chosen career, and I hope that we get to see each other soon. Ka-sweet. Anyway, thank you kaayo Miss Lou for Bisayo na lang ako kang ragalisod ko kay share lang. Masang oras to thank you dito kay Day Queenie, you're the best. Kani ang pinaka-viral sa tarang viral, akong pinakagwapo nga idol kaayo nga influencer sa Cebu
nga murag naa na lang yun niya tanang kabuang sa iyang mga recent post. Si Donya Balyen. At first ko gatuod yung balloon siya. Tawag din siya. Sakita ba istorya? Totoo ko na kana serious person who's just having fun dito sa finance. Pero apparently, Serious. isa ka sa mga tao na take life not too seriously. Da. Or kasi Saan kay kadumi? O kabaw jud ka nga, supportive jud kayo ko sa imong mga vlog ug sa imong mga ganap sa live. So, lagi mo eh. Ambot kamay. And of course, congratulations di ay kay nag-open si Dudong og bagong hotel sa Cebu no. Laban sa kadato lang yun. Ay, gano'n ba yan? Wapa ka ano? First impression ko sa'yo is that para kang baklang tahimik lang na walang sense of humor. Agay. So yun, first impression ko sa'yo. Pero nung nakita personally, you're very, very friendly actually. You have sense of humor. Even though medyo decided na si humor, pero hindi ko siya yeah, you are very, very accommodating. And I hope that next year, pagbalik ko ng Cebu sa January, that I will Of course! siya. Back lang to. So, si Lady Gagita de ang isa sa mga na-close yun kay nako nga vlogger kay maski bitaw wala namin nagkuyog magsige gyapon jud may communicate like nagkukumustahan kami from time to time kung kumusta na siya yung mga ganap sa life yun ana bitaw din grabe gyud kayo ka humble ning bayuta. Grabe ka. Love jud kay nako ni siya. Isa sa mga vlogger nga akong gi-follow taga Manila si Neil Padilla. So he got 200,000 something subscribers and I was so basta nalipay ko. I'm elated. Nalipay ko. It's because napansin jud taw niya sa kadugay na kong fan niya no. Grabe ka fangirling jud kayo ko aning Neil Padilla but so mo ni siya iyang reply. Siya sa day ang isa sa mga nag-viral video nga katong kadenang ginto parody nga gibuhatan niya og gi-remake niya nga iha siya si Daniela og si Romina which is mura bitog na kaingon ko nga nindot kay iyang content kay unique kay ba and then effort jud kayo siya mohimog content as in like kanang funny kid siya grabe ang humor sa iyang content dili bitaw cringy. Hi, Donya Baliana. So, mana ni siya. Sorry, lugay ko nakasabit. Pero, ano yung akong assumption niya mo? Tinuod yun ni siya. Diba, first time na nag-meet katong sa Four of Spades nga concert. Katong sa SMC side. Sama to siya. Pag first yun more meet na to, pinakon ko. Hala, basig more na siya. Vice ganda. Ganun more kusog kay. More manungog. Nga na. So, more I really like you kay very friendly, very funny. Yeah. Kanang light kay akong pamati nimo, ana siya. Kanang murag dili ko murag wow nga you know what I'm saying. So mo to siya akong assumption about you. So kada magkita na ta balik pohon. Diba kanang murag nice kayo nindot kay siya paminawon murag ganahan kay ko maghing video tungod nila. And isa sila sa mga naka-influence na kung magtarong sa kong vlog ng main camera kaya para kuhon ma-achieve sad na ko ng mga ingon anak subscribers. Di mag-uol kay padungong jud kadira and di lang jud mawadaan og pag-asa, paglaom ug pasensya. Si Rex. So kani day si Rex, si John Rex Ancheta. Mo ni siya nagpasikat sa Omegle. So kani si John Rex Ancheta mo ni siya katubitang girl Sakto lang, girl bitaw kana Haranahin kita, saan tayo mapunta, hindi kung tayo wala. mo ni yung ingon o diba murag kuan kayo ba murag mas
imbis nga akong message magud niya kay murag na-inspire ko gimo video kay murag ingon ana siya ingon ani, and then mo niyang reply na ko nga mas na-inspire ko na siya tungod nako murag you know, oh my god, like basta so muna ingon ni Auntie Steffi, no? Steffi mo yun yung pinaka tapulan sa tanang tapulan no, tana ko assumption mo yun yung gito bagra o pack niya makaipot nga excited mo gyud kuno kay kawalan tawan ni. So I just want to announce basta akong i-announce ninyo nga 1,700 subscribers na ta karon, no? So diba, like I wasn't expecting yun na maabot ko din ang ana in just 1 month, like September naka-receive ko September 6 nga ning na naabot na 1,000 akong subscribers, and then like 3 days gikan adto natingala na lang ko nga ning 700 na diretso ang akong subscribers. Ingon ana kapaspas ang growth, and then kung kanus siya paspas na bitaw kayo ay ko nag-stop og himog video. Actually nagkatong akong mga upload videos after Bell's palsy kay mga backlogs to nako, so mga daan to nako nga mga videos. Pero ako lang yung gihapon siyang gi-upload kay para dili bitaw empty ang ako ang channel kay lisod sad nga what update sa una lang. So I posted a question on my Instagram, or I posted katong people's assumptions sa akong Instagram and Facebook, and kanabitang murag nagpa-answer ko sa public kung unsa ilang assumption ako. Van Piedad yang ingon dire beachy haha kuan beachy ba ko depende kay nang magyud pug koy times nga kita magyud siguro tanan nga unang mo something imong utok ba mo attitude gyud ka, pero kana ra pud nang times nga di na gyud nimo makaya shy kiri ingon siya wala ra gyud daw kuno koy libog alangag malibog pa day ko nga niagi naman share lang niagi na magkalibog. Elay Villejo, you never go out of the house without makeup now that you're vlogging na ha. Bitaw nakabantay sad ko nga whenever I go out kanang dili na ko makalakaw boy something sa kong face, but dili all the time kay you know. Dave Godfrey Apos, Virgin. Asa dapit mauna akong assumption nimo. Pwede dyan na. Iyon Astillero Narano, you are not beautiful the first time I met you. Okay, guys, kita today, uy. And of course, Paul Kent TV _ ingon siya Howard. Howard, sa may pasabutan ni Howard sa amot lang bitaw, wala bitaw ko kabalo. But anyway, kanina si Paul, siya ang personal makeup artist ni Nicole Yantes, ang atong pinakagwapa nga auntie kadayers, Abigail Saibeltan. Akong assumption nimo kay smart pang magna cum laude. Ambot lang po dahil akong tinuod. Pero actually nakunauna sad ko, feel sad na ako nga murag dili siya tinuod eh. Ellie Ibanez, you are good in fashion. Usay kay yagit-yagit said. Pindir sa mood kung feel na ko ninduton og dili. Ujakoy. Bahog ilok, haha, joke. Maldita, syempre kana jud. So far, wala po naingnan og bahog ilok, maldita, pero bukan siya kay quick. Na stroke na Bell's palsy sa mo. Nico M0813, wonderful person. I think you're easy to get along with. You make everyone happy. You make everyone happy. Wako ka siya English. I think you're easy to get. Easy to get ako. UG. Bright and RK.
Aw, kabaw ni Chukwa ng bright no kay murag sa matap lang da. Bright na gid siya. But RK dili jud in town. Like wagi kay kwarta ron. Ang ga-edit sa poster na mo duha ni Steffi, si Dewan Gwen, Siglamoy. Tinuod ba na nga Siglamoy? Tinuod jud. Actually kada murag gutumon yun ko from time to time. Ako lang gud niya kung tiyan. Pero girl, ayaw ko labdaw. Tangan kag milk tea na ko. But anyway, thank you kayo girl sa pagtabang sa poster and everything. I'm so happy. I wanna hug you. Call me Carly. Kayo, sabaan niya, piling gwapa. Sabaan, piling gwapa, I don't think so. Kay gwapa lang jud. Charms. Ilra. At first, abi na kong mamili kag friends, ug lisod ka amigahon ba, pero di man buutan kayo ka. Butan di char lang. Andales March, buutan. Char lang. Butan di ay. Bigaon. Ako jud. Char lang. Tilaw ako. From team, one of Summer's vlogger. I think you're I think you're sweet and sensitive and emotional. Sweet, yeah. Suma, X, hello, paging, X. Di ba sweet ko? What do you mean sensitive? Like, oh my God, emotional. Like, Ipapakita ko sa inyo kung anong demonyo ang tinamo niya sa impyerno! Babalik ako ngayon! Babalik ako ngayon! ako si Camila. Char. Galitan niya, yun siya. From Maribala. I met Doña Baliana in college 8 years ago. We were on the same class that time, mauna ka-close mi niya. Not just me, but our other barkada. We had a so-called group named Flip Top Buddies. Before we became close, my impression of him was he's kind of a snob. Snob day ko, dili mong good lang. Not friendly, choosy ug amiga kay lagi mas higher siya gear na mo. Pero when he became close to me, when we became close to him, that impression is out of the way because he's far from the things that I expected. Day, may lagi ka mo English, day. Hindi mo ka Bright College. He's very friendly, joker, and kugihan mangupya. Hoy, excuse me. Naipangutana nga si Mang kasabot. Lights off or lights on? Well, syempre, gabi na mag-lights on gyud ko. Ubuntag lights off. What else do you have in mind? Wala na may lain. Uy, napaday pa shoutout po Doña Baliana, small YouTuber. So guys, i-subscribe ninyo ang channel ni Alvin NB, YouTuber sa Nisha. Napaday mga question diri. Ano siya, nga nung maayo man tamutambag pati sa gugma. Pero sa laing tawo, kita mismo, dili na to kaya ma-apply once kita na ang naigo sa gitawag nga gugma. Ask Doña Baliana. Well, ako lang yung mastorya. Bitaw, tinuod sakto dyan na kay maski ako, may dyan kay kumutambag sa akong mga friends. Di nato yung mention ng mga friends, but may dyan kayo tambag. Pero pag kita na kayo maka-experience, murag lisod na kayo na to ma-apply sa itong self. Bitaw, mo-agree dyan ko kay maski ako naka-experience ko. But, well, to answer your question, nganong man nga dili ta katambag sa tong self kay kita na magud ang naka-experience and mas mo patigbabaw man ang atuang murag love over murag hate. So bali murag ipadayon gyapon nato kung unsa tong desire kay mo man ato ang may makapahappy nato. So ano na siya, bakit walang katapusan ang tanong na bakit sa buhay ng tao, kesyo bakit kanito ako kahirap, bakit iniwan niya ako, bakit natanggal ako sa work ko, bakit ganyan si Lord at may nahihirapan o kaya maraming pagsubok sa buhay. Bakit? Watch my videos po. YouTube channel Cedric Kamutan. May question din ako. Bakit tanong ka ng tanong? Kasi bakit Papa
pinaasa mo ba? So there you have it mga kabalinatics. Thank you so much for watching this video until then, and hopefully mo subscribe mo sa akong channel, and don't forget to leave a very big thumbs up, comment down below kung unsa na po ang inyong sunod nga video nga ipabuhat nako, and hopefully ma-okay na akong bells palsy kay para mas daghag video nga ma-upload, and expect that I'll be vlogging the opening of 7-Eleven. Bye bitch.